Ito guys ay pang Tuesday men's DepEd uniform. May procedure guys, procedure sa pulo balon at apaga di makita tinahian pa sa ilaw mo. Guys, so, kailangan pantay. Ang sukat niya ay 8.5.
umpisa pa. Lakas ng ulan guys. Tigil ko muna. Nahutdan si Za. Len? Gawa, kakumpra kay puro subo ni Timi. Ito ang standing cooler for barong, ulo barong, short sleeve. Isang tawag pa nito guys, Rubinized cooler.
kailangan pantay guys. So, ito ang Rubinize collar or standing collar for Polo Baron short sleeve. Ito na guys, bago ikabit ang collar, kailangan pantay ito. Lagyan ng tanda. Ito na guys. Ito na po yung gitna. Ito na po ang gitna guys para pantay. Ito yung standing collar or Rubinize collar. Thank you for watching guys, and please subscribe.